Isang mainit na hapon, isang matalinong uwak na nagngangalang Kiko ang dumapo sa isang sanga ng puno na malapit sa ilog. May dala siyang isang malaking piraso ng keso na nakuha niya mula sa isang picnic. Nakita ni Berto ang keso sa tuka ni Kiko at agad siyang naglaway. "Magandang hapon, kaibigang Kiko," bati ni Berto sa pinakamalambing niyang boses. "Napakaganda ng iyong tindig ngayon." Hindi pinansin ni Kiko si Berto. Alam niya ang masamang reputasyon ng buhaya, ngunit hindi sumuko si Berto. "Narinig ko sa mga ibon na ikaw ang may pinakamagandang boses sa buong kagubatan," sabi pa niya. Nagsimulang matuwa si Kiko sa mga papuri. Walang sino man ang nagsabi sa kanya noon na maganda ang kanyang boses. "Talaga?" tanong niya, kahit hindi niya binibitawan ang keso. "Oo naman," sagot ni Berto. "Gusto kong marinig ang iyong awit. Pakiusap, awitan mo ako kahit isang beses lang. Siguradong mas maganda pa yan sa huni ng lahat ng ibon dito." Dahil sa labis na pagmamalaki, tuluyang nakalimutan ni Kiko ang babala ng kanyang isip. Ipinagmalaki niya ang kanyang sarili at ibinuka ang kanyang tuka upang umawit ng pinakamalakas niyang kraak, krak. Sa sandaling ibinuka ni Kiko ang kanyang tuka na hulog ang keso, mabilis itong bumagsak pababa, diretso sa lupa sa tabi ng ilog. Mabilis pa sa kidlat lumabas si Berto sa tubig at sinakmalang nahulog na keso. Nilunok niya ito ng buo. "Salamat sa masarap na keso, Kiko," sabi niya habang tumatawa. "At salamat din sa iyong awit." Huli na nang maintindihan ni Kiko ang nangyari. Nalinlang siya ng mga matatamis na salita ni Berto. Mula noon, natutunan niyang huwag magpadala sa papuri, lalo na kung galing ito sa isang taong hindi mapagkakatiwalaan.